my kitties are here. Si Froakie after the Pokemon pet ni Ash sa XY series. And this one, I named her AdSense. So, tatlong babae. Tatlong babae sila. And syempre, ang mother ay si Sisi. Ayan, tulog ng tulog ang mga pusa. Hello everyone! So, we have been watching the Avatar for almost a day, son. Series 1 kami kanina and then Season 2 na kami. season 2 na kami, not series 1. So, ayan. Ano ginawa natin maghapon? Nag-Netflix lang kami. Ito siya, Avatar The Last Airbender sa Netflix. And then, nagsimula na akong mag-stock up ng books but, you know, it's not yet final. So, nag-reflect talaga yung light. I cannot do anything about it because gabi na. So, yung nanonood kami ng Avatar ng anak ko and I really love spending time with him. Kaya, ayun, ginabi na. And I am still waiting na matuyo yung paint. So, ngayon ko lang siya nilagyan ng books. Sobrang excited ako kasi tada! Hindi pa siya tapos pero nagpapagawa ko ng bookshelf. I'm so excited na lagyan na siya ng laman. Yeah, yun. Hindi mo pwede lagyan kasi baka masira yung paint pero I am so excited. Halika, lapitan natin ang aking bookshelf. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5. Oops, basa pa. 6 layers ng bookshelf. Maganda, maganda. Sabi ko. Bukas lalagyan ko na siya ng laman. So, hindi ko alam kung mapupuno ko to. Maybe I will, maybe not. So, hindi ko alam. Iniisip ko kung lalagyan ko pa siya by size, bigger, small, or by color, like white, black, or by yung nakatalikod, yung hindi mo kita yung cover, tapos yung pages lang yung kita mo. So, yeah. Hindi ko alam kung paano ko siya gagawin. But, I am really so excited na lagyan siya ng laman. See you tomorrow! What will I do now is to organize my shelf. Hindi pa masyadong really totally organizing kasi wala pa ako masyadong pang-decor sa aking shelf. Kasi ayoko nung magmukha siyang parang library na nakaganito lahat. Gusto ko medyo may design ng kaunti. And naisip ko, ano yung pang-design ko? Wala akong pang-design. So, i-arrange ko yung books and then maybe yung aesthetic part niya to follow na lang. Okay? So, I'm gonna get my books over there dun sa background ko before and then ililipat ko dito. Siguro tapos na siya, pero hindi pa. Are you happy, son? Look at your books. If you want to read, just go get one, okay? Okay. So, ayan na yung ginawa ko. Yung first four, first, second, third, fourth, my section, and then yung last 2 ay sa anak ko kasi kaya nasa baba para easy access sa kanya. Anytime na gusto niyang magbasa, he is free to get his books.